Mga kapatid, maraming tao ang nakakaranas ng pakiramdam ng Ehipto sa kanilang buhay. Yung tipong nakalabas ka na sa lumang sistema, nakalaya ka na sa dating pagkaalipin, pero sa bawat hakbang sa bagong landas, naisip mo pa rin ang dati mong buhay. Madali tayong matukso na bumalik sa dating ginhawa. Kahit alam natin na ito ay pagkaalipin, may parang lamig na kumakapit sa puso natin. Maraming beses kapag tayo ay nahaharap sa hirap o sa disyerto ng buhay, nagiging tukso ang nakaraan. Ngunit ang Diyos ay may mensahe para sa atin. Hindi lahat ng ginhawa ng nakaraan ay ginhawa nga. Ang tunay na kalayaan ay makikita lamang sa pagsunod sa akin. Sa Exodus Kapitulo 16, talatang 3, sinasabi, mas mabuti pa kaming mamatay sa kamay ng Panginoon sa Ehipto, kaysa mamatay sa disyerto na walang tinapay. Tingnan natin, mga kapatid, ang damdamin ng Israelita. Nakalaya na sila pero nagugustuhan pa rin nila ang lumang buhay sa Ehipto. Mas pinili nila ang kanilang comfort kaysa kalayaan na ibinibigay ng Panginoon. Ang Ehipto ay hindi lang isang lugar. Ito ay simbolo ng pagkaalipin ng lumang buhay, ng kasalanan, ng mga gawi na lumayo sa Diyos. Sa aklat ng Bilang, Kapitulo 14, talatang 3 hanggang 4, sinasabi ng Biblia, mas mabuti pa sa amin ang mamatay sa kamay ng Panginoon sa Ehipto, kaysa mamatay sa disyerto. At sinabi nila sa isa't isa, pumili tayo ng isang pinuno at bumalik tayo sa Ehipto. Napakasakit isipin, mga kapatid, na kahit naligtas na sila ng Diyos, gusto pa rin nilang bumalik. May mga panahon sa buhay natin na naisip natin na baka mas madali kung bumalik na lang ako sa dati. Pero tandaan, mas mabuti ang hirap habang kasama ang Diyos kaysa ginhawa pero alipin pa rin sa nakaraan. Kapag sinubok tayo, hindi ito para pabagsakin tayo ng Diyos. Ito ay paraan para hubugin tayo at patatagin ang ating pananampalataya. Bago ka magsimula sa bagong landas, madali lang ang daan. Walang problema, walang hadlang. Ngunit kapag naglakad ka sa tamang direksyon, lalo na laban sa agos ng mundong ito, mararamdaman mo ang unos at bagyo sa iyong buhay. Sa aklat ng unang Pedro, talatang 1, 6 hanggang 7. Sa bagay na ito kayo ay lubos na nagagalak, bagaman ngayon kayo ay may kaunting dusa sa iba't ibang pagsubok, upang ang inyong pananampalataya na mas mahalaga kaysa ginto ay mapatunayan at magbunga ng papuri, karangalan at kaluwalhatian pagdating ni Kristo Jesus. Mga kapatid, tandaan natin, hindi tanda ng pag-abandona ng Diyos ang unos. Ito ay sinyalis na nasa tamang landas tayo at sinusubok ang ating pananampalataya upang lumakas at lumago. Maraming tao ang inuuna ang comfort kaysa karakter. Ngunit sa mata ng Diyos, mas mahalaga ang karakter kaysa ginhawa. Sa Santiago, Kapitulo 1, talatang 2 hanggang 4, ganito ang sinasabi, mga kapatid, ituring ninyong kaligayahan ang pagdaan sa iba't ibang pagsubok, sapagkat ang pagsubok ng inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis, at ang pagtitiis ay magdudulot ng ganap na pagkompleto, upang kayo'y magiging ganap at buong buo, walang kulang. Kapag dumaan tayo sa hirap at pagsubok, ito ay panlinis at paghuhubog ng ating pananampalataya. Hindi tayo pinarusahan, tayo ay inihahanda para sa mas malaking bagay.
Tandaan, mas mabuti nang magtiis kasama ang Diyos kay sa maginhawa ngunit alipin ng lumang buhay. Sa aklat ng Isaias Kapitulo 43, talatang 2. Kapag ikaw ay dumaan sa tubig, ako'y sasamahan mo. At sa mga ilog, hindi ka malulunod. Kapag ikaw ay dumaan sa apoy, hindi ka masusunog. At ang apoy ay hindi maninindig sa iyo. Huwag tayong matakot sa unos at kahirapan, mga kapatid. Ito ang paraan ng Diyos para patatagin tayo at para ipakita na ang laban na ating kinakaharap ay may dahilan. Kapag pinakamalupit ang laban, pinakamalaki rin ang tagumpay na naghihintay. Kapag nararamdaman natin ang pangungulila, hirap o tukso na bumalik sa lumang buhay, tandaan natin, una, ang Ehipto ay laging nag-aalok ng comfort o kaginhawaan, pero alipin ka pa rin. Pangalawa, ang desyerto ay mahirap, pero kalayaan at buhay kasama ang Diyos ang ating tagumpay. Pangatlo, ang unos at pagsubok ay senyales na tama ang landas natin. Pangapat at panghuli, mas mahalaga ang karakter at pananampalataya kaysa comfort o kaginhawaan. Huwag nang balikan ang Ehipto. Huwag nating hayaang ang lumang kinabukasan, kasalanan o lumang gawi ay pukawin tayo mula sa plano ng Diyos. Lumakad tayo sa disyerto kasama ang Diyos. Magtiwala tayo sa Kanya sa bawat hakbang. Mas mabuti ang hirap sa tamang landas kaysa kaginhawaan sa pagkaalipin. Purihin ang ating mahal na Hari. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos, maraming salamat sa iyong gabay at pag-ibig. Tinuturuan mo kami na huwag bumalik sa lumang buhay sa Ehipto ng aming pagkakasala at pagkaalipin. Tulungan mo kaming manatili sa tamang landas kahit mahirap. Bigyan mo kami ng lakas at tapang na sumunod sa iyong plano. Kung kami ay tinangka ng kaaway na bumalik sa lumang gawi, patatagin mo ang aming kalooban. Ilagay mo sa aming puso ang iyong liwanag na kahit sa unos, patuloy kaming magtagumpay. Sa lahat ng ito, ipinagkakatiwala namin ang aming buhay sa iyo, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.